Ayan ang pamangkin ko, ang kanyang unicycle. Anong tawag dyan? Electric unicycle. Electric unicycle. Made saan yan? Mostly lang mga kumpanya niya from China. Okay. Pero may mga company silang US, ganun. Magkano naman ang price niyan? Isa to sa pinakamura. At least siguro 40,000 makakuha ka na ng unicycle. Tapos ano ang brand name? Ito, Bigod Gateway. Ilang days bago? Bago ma-perfect yung Yes, ride. oo. Compare kasi sa ibang electric na mga scooter, ganyan, tapos boosted board. Ito yung pinakamahirap pag-aralan. Balancing. Normally daw, 7 days. Pero ikaw? 7 days. Pero yung may mga background kasi sa skate, mas madali ka makabalance. So 3 days, 4 days kaya na. Ngayon confident ka na. O yan na. Pamangkin ko yan, si Mark Darrell. Libot na po, libot na. Libot na. Ikot na siya. Bye-bye. Ingat.